kayang tunay na mangyari sa puso mo ay baka naisin mo pang maglaho sa mundo. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga lakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Sana'y magbalik kahiran. At kung ikaw ay wala na at tayo ay hindi na magkita, mga batas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Ang Eddie Peregrina Camagaraw, Mr. Dan Balandra. Papalos po, Mr. Dan.